Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang. Okay, so for today's video, meron tayong challenge kasama ang ating mga ka-feeling. Yan. Ang ating Direct Joyce, Mama Alawi, Feeling Jody, and Feeling Dennis. There. Ang challenge na to ay bawal matulog challenge dahil pauwi na kami. Syempre ito yung mga moments kung saan ang sarap-sarap matulog pero bawal matulog or else manglilibre ka ng Coke float at saka burger. Sabi kasi Mama Alawi, burger. So tignan natin kung sino ang tatagal sa challenge. Time check mga ka-anes, 5:36 na. Umalis kami ng mga alas 5. Tignan natin kung buhay pa sila. Siyempre, bawal matulog ang ating Direct Joyce. Buhay naman. Mama Alawi, buhay pa. Feeling Jody. Buhay naman. Oh, Feeling Dennis. Hoy. Hello. Hello, maarte ka dyan? Buhay ka pa? Alam nyo, may sahod naman na. Kayo okay matulog na kayo. Hati-hati kung nag-divide na kayo. Matulog lang kayo. Kung nag-KKB na lang tayo. Matulog lang ka na ba? Magandang tulog. Mag-drive ako dito. Hindi, parang I-drive na lang libre natin. challenging naman, friend. Alam ko matutulog ka eh. Para may ko naman, friend. Wow, feeling ko matutulog ka din, Mama Alawi. Yan lang natin sa Sabi niya bagay ngayon, may sahod siya. na. Oh, sige, matulog ka na si Ren. Mamaya, kaya pa. 200 din yun. 150 lang Dapat yun. tayong tatlo. Friend, Good night. A few moments later. Strategy, anong strategy natin dyan? Joke! friend, pwede daw ganyan. Oh, diba? Hindi na natin alam kung... 1 hour later. Time check mga ka-anes, alas 6 na. Boy pa. Malapit na itong isa. Yan, medyo tahimik na ang mundo mga ka-anes. Matagal siya sa 512 tapos ano. Parang Baguio itong part na ito, no? Huli ka. Hindi. Huli ka na, Mama Alawi. Hindi ka na makakapag-deny. Mga ka-anes, nandito na kami. At ang mga natalo ay gising na. Good morning! Hindi ako matulog, mga kaanes. Mama Alawi, hindi ka nakikita. Okay. Anong bibili natin? Limang. Eh di yung ano? Limang max note. Rice na, ma? Kahit yung regular lang. Okay, ma? And limang burger? Cheeseburger or regular burger? Cheeseburger. Cheeseburger. Basta ng lunch Mama Alawi, 100 lang. Ano na? Basta ng lunch price and drinks po ba? Hindi ko na Parang ano. 1 hour lang kami natulog. Kuya, alam mo, librito. Dahil natalo sila. Mag-hi ka sa vlog. Okay, thank you. May nahulog na tayo. Uy, ilan 10 pesos oh. 440. Ito yung 10. Okay lang, may sahod naman na. Maghati na kayo dyan. Divide na kayo. Magurang yan si Mama Alawi. Friend, 500 ang binigay ko. Hindi ako magulang. 220 kayo. Kasi 440. This one. Ay, yung utang mo pala sa akin eh. Bigyan mo ako ng 10. Hindi, magkano yung ano ka? 80. 70 lang yun. Alam, akin na lang. Hindi! Ito, akin na. Okay. Kaya Ayan, kung oh, top 3 nga kayo. Ako ang bibigyan. Yeah. Thank you! Ano masasabi mo, Mama Alawi? Nahihinam. May straw tayo? Ay, si Madam. May straw tayo? Dapat meron.
Yung 440, naging kalahati. Oh my God. Massage mo sinin. Ang sakit ng kamay ko. Kahit ko na nga siya eh. At least may katuwang ka sa buhay. Mas maganda sana pag tatlo. Malapit na talaga si Dean, friend. Malapit na. Hindi magkano. Binibilangan ko na siya. Ginising mo si... Bigla kang Nagising ka, tapos kinuha niya yung phone niya. Siyempre maganda rin yung strategy ni Dudong eh. Kaya Kinuha niya yung phone niya. Hindi natin alam, baka tulog na rin, madilim eh. Hindi, nakikita ko talaga. Tapos sabi ko, malapit na. Sabi ko, Anong kon ko eh. at hindi mo kinunan. Eh, siyempre, hinihintay kong matulog talaga, pero matibay siya. Matibay nga, kaya nga kanina talagang sinumpa na niya hindi siya matutulog. sinumpa ulit. Speaking of Hindi sumpa, talaga matutulog. hindi ako makamunod din sa sumpa. Kailangan yung tanggalin yung sumpa na yan. Yeah. That's it, mga ka-anes. Thank you so much for watching. Like, share, and subscribe. Bye!